si Efren Bola Jr., taga Amoraon, Rapu-Rapu, Albay. 43 years old. Ako po ay may nagkaroon ng bukol sa may leg. At dahil po sa pag-inom ko ng Amazing 4, ito po ang resulta, biglang limitang aking bukol sa leg. Okay. Ang sabi mo kasi, Brad, na sabi ka sa imong doktor, pinapabiopsy ka. Iyo po, So ano nangyari? abo ko pong ipabiopsy ka. Abo mong pabiopsy. Kaya daw sabi ni Mama, di napakinggan ko po ang programa niyo sa radyo. Yun po, pumunta po ako sa inyo. Ito po yung resulta sa halos kulang 2 buwan na pag-inom ko ng produkto nyo. Ito po ang resulta. Minus, ibig sabihin, yung bukol mo ay biglang may mga lumabas. Anong mga lumabas yan? Nana. Biruin po ninyo. Kasi ang suspect ng doktor, cancerous. Ayun po. Abo ko pong ipabiopsy. Kaya habo mo pabiopsy, so uminom ka ng Amazing 4. Ayun po. So less than 2 months, yun ang nangyari. Lumabas, lumiit na ngayon ang bukol mo. Lumiit na po. So ito po isa umiinom sa April, May, June, July. Opo. So nasa 3 months, may 3 months pa lang. Opo. So ito na ang resulta, lumiit na. At lumabas na po yung busis ko. At dati wala itong boses, ngayon may boses na. Opo. O biruin po ninyo yan mga kaibigan. It's phenomenal. God's grace. God's grace po ito nangyari kay brother. Kaya ano masasabi mo dito sa iniinom mong mga produkto natin? Yung sa akin, ako lang pang tatanungin, kung ano pang mga karamdaman nyo, pumunta lang po kayo dito kay Doc Joey Pitito at mag-awil po kayo ng Amazing 4. Maganda pong klaseng gamutan ito. Okay, so yan po ay nanggaling sa ating kababayan na 43 years old pa lang. Si Mr. Efren Bola Jr. ng Rapu-Rapu Albay na takot po magpabiopsy kaya uminom lang ng ating mga Amazing 4 less than 2 months. Lumabas na po yung mga nana, yung mga white fluids at lumiit na kasi at dati halos hindi lumalabas ang buses. O ngayon po normal na ang kanyang buses. Kaya praise God, pasalamat tayo una sa Panginoon Diyos. Ako po nagpapasalamat talaga sa Panginoon dahil po sa natuklasang gamot ng aking karamdaman. Dito lang pa po kay Doc Joey Pitito. Matatag po nito. Okay, so maraming salamat, congratulations. So tuloy-tuloy lang hanggat sa mawala na yan. Then kung talagang ano na yan, yung walang-wala na, so normal na, ipa-x-ray mo na. Paano ko na makita natin kung mayroon pa o wala na talaga. Kasi nakita ko malaking bagay na talaga kasi dati ang laki-laki at wala kang busis dati. So ngayon halos normal ka na sa pagsasalita mo. So mga kaibigan, mga minamahal kong kababayan, ito po ay nagpapatunay na isang hindi ko naman kilala ito, napakinggan lang tayo sa radyo, na natulungan ng ating Amazing 4 na galing sa Amerika. It's phenomenal. Ito po ay hindi tsamba-tsamba. Ito po na natutulungan ito, libo-libo ng tao sa Luzon, Visayas, and Mindanao. So maraming salamat. Congratulations and God bless. Salamat po, Doc. Okay. Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyo. Ganyan po, siyang ilagaan. Ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya,
second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, dahil pwede kami mag-badmit sa BRTTH sa bawal, dahil sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, pigdarami sa decision surgeon, ay kung naputuwag ito ang pangarang kang decision surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, kuminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor, iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14, yan na June 14. Anong taon na suprayasin na niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano ni sa BRTTH, pinabasa ko naman so result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist kayo, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, aki ko, itong naghihilang ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayang ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa clinic, Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alam ka akong suprayatinay. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, Subukan natin. subukan mo tangay ining missing 4. Diyo, inot, andara ko sa nangani, 1K. Dati akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc Ning, 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 dias na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga ni, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal na normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na ng suka ng kumain at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle, ngunyan, daina, ngunyan, ipapatuloy. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga maring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live, na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po.
So aki ko may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang. So nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So, duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pala siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7. 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, pare. pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yung manggout ang masol. Ang kan sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kang bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makatulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Mrs. Lana, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nagnormal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay, Opo. and hopefully for the best, at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Vitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na galing sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan, bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya, sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? Yung 2016. 2016. 2016. So ngayon po, kailan po kayo bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Vitito. Try niyo po itong product ni Doc Vitito. Salamat. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para hindi tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad.
pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasalag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng Amazing Four, nawala. wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. Ay 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours, wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan, nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na wala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang Sobrang pawis mo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, Iyo po. kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang burden sa kanila, wala na. Okay. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations, sir. So sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Larag-Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog.
So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam. Kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi pupunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa kapag ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita yung urinary. Urinalysis. Oo. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi mo, kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo, kaya nga sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Lojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari ito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Cook, Tubarangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February lang po yung copy na talaga siya. Parang nahihilo,
walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician ang pinuntahan namin sa Ligaw. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo. po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Korea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang yun, supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Korea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Korea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, request para magpa-Korea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig,
ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamit si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aking ko po, si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, dahil pwede kami mag-badmit sa BRTTH sa bawal, dahil sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa decision short yun. Ay kung naputuwag ito ang pangarang ng physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, dalukang 7 aldaw ng antibiotic sa may mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa doktor. Iiling lang, bisita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos, nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Tinot, ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang utrog ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na suprayasin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist kayo, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki
ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton nga ang lawas ko, niya ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko kung ano na. Pinailing ko sa iya, so solve nung blood game na alang gawin so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis, Muna, subukan natin. subukan mo tangay ining amazing for. Diyo, inot andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month. Sir, 15 parang days ganun din, di ba? Parang tatayan tayo sa loto. Ayan, so may season na mananalo ka, ba't hindi ka pa tumaya? Ayan, katulad din yan. Sa ating mga amazing products, ayan, noon pa ay napapakinggan mo na ang aming programa, pero hindi mo pa din po sinusuhan. Ayan, talagang hindi ka mananalo. Ayan, so pwede kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Betito. Ayan, sa Smart. Ayan, paki-take note na lamang po at mag-message na po kayo. Okay? So, sa Smart, dahan-dahan natin, Miss Len, baka yung iba, hindi naman makuha. Diba? Sa Smart, we have 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, 0917-853-8933. So, yan. Nakapantulog na si Miss Len. Ayan. So, grabe po kasi yung client natin. Ayan, hindi pa talaga ako nakapagbihis. Pasensya na po. Dahil umagang-umaga pa lang talagang yan. Nakapila na po ang ating mga client. Ayan, mga patient natin. Ayan, talagang starting nung nagbukas tayo last November 4. Yan, so hanggang ngayon, talagang grabe yung ating mga pasyente. Iba-iba pong mga health concern. Ayan, so yung iba ay refer na po dito sa atin. Ayan po. So kanina, ang dami naman po natin ng mga baguhan, iba't ibang lugar, yung mga pumunta dito sa atin. So kanina po from Masbate, ayan si Tatay. Ayan, so ang tirahan daw po niya dito sa isang hospital dito sa Legazpi. Yung asawa naman niya doon naman sa isang hospital. So magkaibang hospital. Pero ayan, yung kanyang health concern, mas lalong dumadami. Ayan po. Since na napakinggan tayo sa ating programa, through radio program ng DCGB News Online, ayan, sinubukan ang ating mga produkto at nagsimula na kanina. Agad-agad po, pinainom namin ng Amazing 4. At ayan, so good, nag-avail po siya ng good for 1 month. Kasi, ayan, may enlarge na po siya sa kanyang prostate. At the same time, ayan, dati ay inubos na niya yung 6 months dahil sa kanyang problema sa lungs. Inubos niya yung talagang minintain niya na 6 months na pag-inom. At the same time, ayan, boundary sa diabetes. Ayan, iba-iba po. Yung health concern ni tatay, may asthma. Ayan, so yan, Amazing 4 lang po yung binigay natin. Kasi nagtataka na siya kasi more on test na wala naman nagbabago, kakatest pa lang, itetest na naman po siya. Yan, so parang grabe na yan. Bakit naman sabi niya, bakit naman itetest na naman ako? Katatapos ko pa lang itest. So, dito sa atin, hindi na po namin required na kayo po ay magpa-laboratory or any examination, lalo na po kung ang budget natin ay sapat po lamang. Ayan. So, dito sa atin, once na pumunta kayo, agad-agad, once na nalaman ninyo ang inyong health concern, or hindi pa ninyo nalalaman ang inyong mga health concern, ay susolusyonan na po natin yan through Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule. Ayan. So, kaya naman po sa laging nakaantabay sa atin, yan, so subukan upang mapatunayan po ang ating amazing product. So, proven and tested na po yan since 2008. Kaya kung kayo, marami kayong duda
natatakot kayo na malunasan ang inyong mga health concern, ayan, so mas matakot po kayo dyan kaysa susubok tayo like Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule na proven and tested na baka ito na yung maging solusyon sa inyong mga health concern. So, ang dami. Yan, kanina from Cruzada, Legazpi, si tatay na grabe, yan yung problema din po niya. Yan, so binigyan muna namin initial Mega 1 Capsule 3 times a day. So, yung isa naman po kanina from Puro, ayan, so refer po siya ni Ma'am Salvacion na dati pong nag-avail ng ating mga products. Ayan, so hindi po alam kung anong health concern ng kanyang asawa. Ayan, so sinubukan muna. Ayan, nagdala ng worth 500 pesos. At ayan, sa 500 pesos lang, grabe na yung naging pagbabago. At the same time, ngayon, pati po siya na may sakit sa puso, malaki po yung naging pagbabago at naitulong po sa kanya. So ngayon, may dalawa na po siya na nai-refer dito sa atin at siya din po ay nagsisimula na upang makakatulong din po siya, lalong-lalo na po doon sa kanyang mga kapitbahay na grabe din po ang health concern. So kanina, si nanay, ang health concern ni nanay ay parang may frozen shoulder po siya. So hindi niya to na tataas. At maraming nakatapal. Ayan, sabi ko, baka parang yung mental pong pantapal. So, ang daming nakatapal dyan, kahit dito sa likod niya, kasi nananakit po yun. At the same time, yan yung pinaka-concern niya talaga, kasi siya kaya pa naman daw niyang tiisin. So, yung anak po niya na may nakakapangbukol dito sa may puson. Ayan. So, kasi po isang construction worker si kuya, the same time wala nang asawa, si nanay ganun din po, wala nang asawa. So sinubukan po ang ating mga amazing products. So sabi niya yung anak lang muna niya ang ipapakonsult. Pero since na nandun na si nanay, nandito na si nanay kanina, yan, sa abot ng makahaya, yan, so pinainom po namin din si nanay ng Mega 1 Capsule. Kasi nandito na kayo, 'di ba? Ano pa yung gagawin natin? Uuwi ka ba na walang nangyayari sa iyo, na wala kang ginawa? Yan, sayang, 'di ba? Sayang yung pamasahin natin. Na ngayon pa lang ay pwede ka nang magsimula. Baka sa days na 'yon, ayan, may nagbago na. Kaysa tayo uuwi na wala tayong nagawa, 'di ba? Kaya naman po, sa laging nakaantabay sa atin, marami pong nagchat-chat, marami pong nagtatanong, okay lang po yan. But then, ang kailangan po natin doon is yung solution. Paano kasi natin yan matatry? Paano natin masusubok kung hindi natin susubukan ang ating mga amazing products, di ba? Kaya tulad niya na lagi natin sinasabi na wala naman pong mawawala as long as na ito din po pala yung makakatulong sa inyong mga health concern, di ba? Mas magtaka kayo kung ilang taon na kayong gumagastos at the same time, ilang taon na kayong pabalik-balik sa hospital, pero mas lalong lumalaki ang ating gastos. Hindi lang doon, kundi din po ang ating mga health concern, di ba? Mas lalong lumalaki yung ating gastos. At yung iba nga, parang nandun na nakatira sa isang hospital, di ba? Kaya naman, di ba, kayo lang po ang makakatulong sa inyong mga health concern. Nandito lang kami, bukas ang aming office, starting po as early. Yan, so 6 a.m. nandito na ako sa ating food house. But then, kung ayaw natin na maghintay kasi minsan nalilate din si Miss Diamond. Ayan, so minsan inaabot din tayo ng 8. Ayan, mas okay 8 a.m. to 6:30 in the evening. Okay? So, ngayon ay bukas pa kami. So, minsan nalilate din. Di ba? Mga 7 or 8. Ayan. So, bukas pa ang aming office. But then, ayan, mag-message lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Again, ang contact number po sa 0998-975-8121 or sa Globe 0917-853-8933. So, free help consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, may contact number din po siya.
Yan yung kanyang TNT. Ayan, TNT. Yan, so I think, yan hindi ko alam masyadong kabisado pa. Yan, so again, 0910-44-82298. Ayan po yung contact number. Kasi bago po yun, hindi ko pa halos familiar. Pero yun, medyo nakabisado pa natin. Okay? Yan, so may mga katanungan po. Ayan, mag-message lamang po kayo sa amin. Or dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Pero usually, yan, nagko-comment dito sa ating personal account. Ayan, kasi minsan si Miss Lena yung usual na nagpa-follow up. At the same time, nangangamusta kung kamusta sa kanila yung pag-take ng ating mga amazing products. Kasi hindi lang po, diba, na kayo ay nag-avail dito sa amin, wala na kaming pakialam. Yan, so nakamonitor pa din po kami sa inyo. Lalo na kung tayo po ay mga baguhan, hindi pa tayo umaabot at least 3 months. Yan, so kailangan natin yan at least 3 months to 6 months. So, lalo na yung mga baguhan na hindi pa umaabot ng 1 month, 2 months, yan. So, talagang yan. Monitoring pa lang tayo dyan. Yan. So, wag tayong mainip. As long as na may nagbago po dyan sa pag-take natin within a month, maging thankful na tayo dyan. So, kailangan lang po maging consistent tayo sa pag-take ng ating mga amazing products. So, kasi hindi po yan nakukuha sa isang inuman lang, sa isang avail lang, ayan, kundi po ay kailangan po ng katawan natin, lalong-lalo na ang ating mga amazing products, kasi ang Amazing 4 po, ito po ay naglalaman ng mga gulay at prutas, na usual na hindi na natin halos kinakain dahil sa gusto natin palaging masarap ang ating ulam. Ayan, so gusto natin yung mga karne, yung mga pagkain na mga binibili na lang. Ayaw natin na mapagod tayo. Okay? So, ayan, kaya naman po, ayan, pinadaan natin sa ating mga kapsula yung ating mga produkto upang po ay makainom tayo everyday. Yan. So, nagtatanong po dito kanina, yan, so hindi ko pa nasasagot. Kung ano daw, ayan, so, saan na ba? Ayan, so, sabi niya, ayan, open po ba everyday? Ayan, yes po, open po kami Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, sa mga nagtatanong po, lalo na yung mga malalayo, ito po ay from Sorsogon. Ayan, so, open po ba everyday? Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Kung schedule niya naman po ay Sunday, mag-text muna kayo sa ating CEO na si Doc Joey if ever po ay nandito po siya by Sunday. Yan. Pero kung gusto natin sure, yan, pumunta tayo ng Monday to Saturday, di ba? So, ang dami nag-message sa ating page. Yung isa may thyroid, yung isa naman po ay may bukol. Yan, may nagpa-consult pa na dito sa atin kanina. Ayan, naka-confine po ngayon sa isang hospital. Ayan, may problema po sa brain. Ayan, so I think may bukol sa brain. Ayan, so pumunta dito yung kanyang GF. Ayan, so sana all. Ayan, so talagang gusto niyang gumaling yung kanyang boyfriend, diba? So, ganun. Yan, so kaya naman po ay nag-avail siya ng ating mga products. Yan, so pinainom po natin at kahit siya ay naka-confine sa isang hospital, ay pinapainom po niya ng ating Mega 1 capsule. Kahit kulang yung budget, but then gusto niya talaga na tulungan, lunasan ang kanyang health concern. Yan, so talagang sa abot ng makakaya, yan na maitutulong po ng Miracle Health Corporation sa inyo, ay handa po kayong tulungan sa ating sa tulong po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan po. So bukas po kami as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. Again, bukas po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Okay? So, yan. Good afternoon kay Sir Jason. Ayan. So, hindi ko na muna lagyan ng apelyido, baka mapagalitan ako. Ayan, so shout out na lang kay Sir Jason. Ayan, so lagi daw siyang
nasa-shout out dyan sa DCGB News Online. Ayan, so, bata pa ito, ayan, so nag-early retire siya. Ayan, kasi ayaw niya daw ng stress. Ayan, so, ganun din, di ba? Kung lahat naman na paghihirap niya, di ba, mapupunta lang doon sa mas okay na nag-early retire siya para at least ma-enjoy na, 'di ba? Kasi 'di ba, lagi natin sinasabi na isa lang po ang buhay. If ever po na may mangyari sa atin, yan hindi na po natin yan maibabalik pa kailanman, 'di ba? Kung ayaw po natin at gusto natin na humaba ang ating buhay, ngayon pa lang po ay tulungan mo ang inyong sarili. Walang iba na makakatulong sa iyo kundi po ang inyong sarili. Kung hindi kaya, yan na humingi ng tulong sa mga anak, sa mga kapitbahay, sa mga kapatid. Yan, basta po ikaw mismo, open ka na makakatulong si Amazing 4, si Amazing Trio, or si Mega One Capsule. So, kanina nga may galing dito from Catanduanes. Grabing pagod ni nanay. Ayan, talagang nag-call siya hanggang sa nalito siya kung saan na yung office natin. Buti na lang nakasave po yung contact number ni Doc Joey. So, from Catanduanes siya, pero may mga kamag-anak po siya dito sa Rapu-Rapu. So, si nanay may diabetes po siya at medyo malabo na po yung ang kanyang mata, magkabilaan. And then, nahihirapan po siyang magtawid sa kalsada. So, pagdating dito, yan, kinonsult po namin. At the same time ko lang po yung budget. Since may promo po kami sa Mega One Capsule, kayong old stock, yan, so binigay po namin yung ating Mega One Capsule para makastart na po siya. Yan, so pinakain din po namin kasi may DJB eatery kami dito. Yan, so sabi ni Doc Joey ay ilibre na lang para makatulong, 'di ba? Kasi sa simpleng sa konting amount na siya po ay maitulong si Doc Joey, yan, so, nakakain po siya, diba? Naka-avail pa ng ating mga amazing products, yan. So, kaya po, huwag kayong matakot. Ayan, may nagpa-consult kasi dito na parang natatakot siya kasi baka hindi daw kayang bayaran yung ating mga amazing products. Bakit naman hindi kaya, diba? Kung ano po yung kaya ninyong budget, yan, so, dalhin nyo na, 'di ba? Kung may sobra man po dyan, at least, pag uwi nyo, may dala pa kayong budget. Kaysa naman po, 'di ba, napupunta tayo, matatakot tayo na ganito lang yung kaya kong pera, pero natatakot ako, nahihiya ako pumunta kay Doc Joey kasi baka hindi ako i-accept na ni Doc Joey. Huwag kayong mag-aalala, 'di ba? Sa abot po ng inyong makakaya, as long as po na willing kayo na malagpasan, malunasan po ang inyong health concern, pumunta na po kayo dito sa amin. Kasi po wala tayong pinipili. Ano man po ang estado ng buhay ninyo, ano man po ang kaya ninyo, basta willing po kayo na gumaling. At siyempre, manumbalik po ang inyong magandang kalusugan. Yan, so, 'di ba, lahat ng bagay magagawa na lang po yan ng paraan. Ang importante po ay nakastart tayo. So, yung isang client po namin from Bakakay, so almost 1 month na po umiinom ng ating amazing products kasi may bukol po siya. So, ngayon, may magandang feedback po siya kasi yung dating masikip na yung damit niya dahil po sa bukol. So, ngayon po ay medyo maluwang na. 'Di ba? So, at least sa 1 month, without operation, without biopsy, or any examination, at least may nagbago na po doon. Kasi once na nag-try na kayo ng ating amazing products, mararamdaman nyo naman po yan, 'di ba? Hindi nyo kailangan na magpara-laboratory kayo or magpara-examine kayo or any examination ma'am. Ang importante po, yung action ng gagawin po natin. Kasi doon po, malalaman lang po natin yung result. At the same time, may i-stress pa tayo kasi malalaman natin yung sakit natin, 'di ba? So dito, once na nag-try na kayo ng ating amazing products, mararamdaman nyo naman po yan. Pero kung may budget kayo, kaya ng budget ninyo, then go. Ayan, pwede kayong magpa-test. Pero kung kulang ang budget po natin, unahin po natin muna yung action kaysa po yung mga test na malalaman lang po natin. Okay? Nakukuha po ba natin yan?
Kung hindi, ayan, mag-message lamang kayo kasi ilang minutes na lang tayo at mag-e-end na tayo, okay? So, dito, pinapaintindi lang po natin kung ano yung the best. Na alam naman na po natin na napakahirap po ng buhay sa ngayon. Lalo na po ngayon na naranasan po natin na yung bagyo, yung taas ng bilihin, kaya alam po namin ng pakiramdam po nun. Kaya po, mas mahirap pa na tayo po ay may iniindang health concern, di ba? Na alam po natin na tayo po ay may karamdaman pa, di ba? So, solusyonan ang ating mga health concern, okay? So, bukas po ang aming office, starting po 6 or 8 a.m. in the morning up to 6:30 in the evening, okay? So, medyo mahaba-haba po ang aming oras, kaya naman po, ay pumunta na lamang po kayo dito sa aming opisina. So, free health consultation naman po kay Doc Joey. So, wala naman pong bayad. Pero may babayaran tayo once na uminom na kayo ng ating amazing products. Diba? Kasi ito pong mga amazing products po natin is galing pa po sa Florida, USA. Hindi po ito basta-bastang mga food supplement. Bagkus po, ito po ay all natural. So, ito po, wala kayong ikakatakot, ikakaduda, dahil po ang ating mga amazing products ay all natural. So, lahat po yan natural, kahit konting chemical, wala po dyan na hinalo. Kaya nga po, iinumin natin siya ng 30 minutes before meal. Yan, kasi mas mainam, mas maganda po na empty stomach yung ating tiyan. Yan, kasi po, kahit kayo may mga stomach pain, yan, kayang-kaya po yan ng ating mga amazing products. So, usual ngayon, ang dami po ngayon nagpapakonsult yung may mga bukol, yung may mga enlarged, prostate, high blood, may cervical cancer tayo, prostate cancer, breast cancer. Yan, so ang dami po ngayon nagkakasakit. So, wala na pong pinipili. Ayan, usually ngayon, mga 20s, 30s, ang dami na pong nagkakaroon ng health concern. Kaya ikaw, na laging nakaantabay, laging nakikinig, ano pa po ang ating hinihintay? Subukan upang mapatunayan. Sabi nga, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Diba? Kung puro tayo reklamo ng reklamo, na walang katapusan nakakareklamo, so wala tayong magagawa dyan. Diba? So, nasa sa inyo kung sarado ang isip ninyo na, hindi yan makakatulong sa akin. Nasa sa iyo po yan. Pero kami, proven and tested na po yan since 2008. Pero kung gusto niyo pong mapakinggan ang ating mga amazing testimonials, i-search nyo lang po sa YouTube channel na Doc Joey Bitito Channel. Doon po naka-play ang ating mga amazing testimonials na mga natulungan po natin during nag-take ng ating amazing products. Okay? So, proven and tested na po ito since 2008 pa. So, kanina, grabe. So, starting November 4, nag-start na akong clinic doon po sa ating DJB Eatery. Kasi may eatery po kami. So, pabalik-balik po ako kasi minsan wala po yung bantay natin dyan. So, kami po ni Doc Joey yung nagbabantay. Ayan. So, nakakapag-exercise din kasi usually pag sa office talagang maghapon ka nakaupo. Ayan. So, kami doon, pag may ayan, lakad-lakad, diba? Nakakapaglakad-lakad pa po kami. Ayan. So, ayan, kay Ma'am Agnes Magdaong, ayan, pasensya na ma'am, hindi ko talaga nabasa yung message mo. Ayan, so pumunta siya dito, natulungan po natin ito at nagme-maintain ngayon ng Mega One capsule. Dati pa ito, grabe yung din niya, nararamdaman, pero yan, kahit minsan napuputol, pero nag-a-avail pa rin po ng ating Mega One capsule, diba? At least sinubukan siya at yan, nararamdaman naman po natin yan kung na nagbabago or wala pa. Pero nakadepende din po yan sa process ng katawan po natin. Okay, so magkita-kita tayo bukas. Dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pumunta na kayo bukas, di ba? So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Again, ang ating office, booking office, dito lamang po yan sa Barangay 18,
Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami hanggang 6:30 in the evening. Mag-text na lamang po kayo sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, 0917-853-8933. So, yung TNT naman po ni Doc, baka hindi nyo makontak sa dalawang contact number kasi sa sobrang busy ng ating CEO. So, sa TNT na po ay 0910